Office. Makot kami ng AC, mga kaamigo kong Bisaya. Mga AC ito. Aircon, ilagay doon. Diyan. Hello mga kaamigo.
Helper na naman ako ngayon. Hello! يلا حيا يلا حيا. How are you? Hello. Nice to meet you. Mudir. ايش هذا؟ Arba. كريم. Easy. Ada mudir. Yeah. Yun yung mudir namin mga kamigo. Anak sa may-ari. Yung bus, may-ari ng kumpanya, yung hotel. Maraming hotel yung bus namin. Anak yun. Mabait yun. Mabait sila. Kaya nga, anong trabaho namin, gagawin namin kasi mabait eh. Ito may opisina sila dyan. Opisina nila dyan. Yan, opisina nila. Yun tong lolo dito mga kanigo. Yan, lolo market yan eh. May lolo dyan. Yun ang nakita nyo, lolo market. Lolo market. Akong nagbantay dito sa sasakyan kasi nandun na sila eh. Naghatid ng aircon. Ako nang nagbantay dito baka nakawin yung sasakyan. So, naka-under pa. What you gonna do? What you gonna do when you come for you? What you gonna do? Hola, baby. أهلا فلان. Oh. गाड़ी की चाबी.
Iya, anak sama lima.
اسمع شوف لي عندك How many followers? Wala